Alay nyo, gulating ko na lang kayo sa susunod na vlog. Meron na akong bagong kotse. Ha? Ulitin ko lang. Malay nyo, sa susunod na vlog, meron na akong bagong kotse. Bagong kotse, bagong kotse. Hindi madaling pumasok sa ganitong larangan. Sisiraan ka nila at di ka paniniwalaan. Pero di ako tumigil, di ako nagpakontra. Ang binigyan ko ng pansin, yung mga sumusuporta. Pangarap ko na marating, gusto ko ay maabot ko. Di ako tumigil sa paggawa, di lang dahil may gusto ako, kundi dahil ito ang gusto ko.